Tama po ang inyong narinig, ang BIR po ay nagre-require sa lahat ng online sellers na magparehistro at ang lahat ng mga nagdaang transaksyon ay dapat din na ilista para po sa buwis. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Sir JR ng Usap Usap University. Mga kayo 3 sa atin pong channel, sa mga baguhan po, please don't forget to support us because ang aming pong channel ay nagbibigay po ng mga bagong balita, mga updates po na nangyayari po sa bansang Pilipinas. At sa atin pong episode nga po ngayon, ito po ay patungkol po sa BIR, ang pinakabago po na memorandum po ng BIR, ang Bureau of Internal Revenue, na kung saan gusto po ng ating ng ahensya na ito na ang lahat po ng mga online sellers ay kinakailangan na magparehistro ng kanilang mga negosyo at kinakailangan din daw po na ideklara ang mga past na mga transactions po para nga po sa purpose ng tax. At atin pong tingnan dito mga ka-U3 ang artikulo po ng GMA News Online. Ito po ay ang kanila pong naipublish noong June 10th. That's actually ilang oras lang po nakakaraan. At balita po ng ating kaibigan si Ted Cordero sa GMA News nga po. At sinasabi po dito sa artikulo na ito na the BIR is requiring online sellers or those conducting business transactions through digital or electronic means to register with the taxman to ensure tax compliance. Likewise, the BIR also want these businesses to declare their past transactions for taxation purposes. So sa nilabas po na Revenue Memorandum Circular number 60-2020 dated June 1st, the BIR notified all persons doing business and earning income in any manner or form, specifically those who are into digital transactions through the use of any electronic platforms and media and other digital means to ensure that their businesses are registered pursuant to the provisions of Section 236 of the Tax Code as amended and that they are tax compliant. The order shall not only include partner sellers or merchants but also other stakeholders such as payment gateways, delivery channels, internet service providers, and other facilitators. Ito po ang sinasabi nga po sa artikulo na ito na hindi lamang pati sa mga sellers or merchant, pati rin, kasali na rin po mga ka-U3 ang stakeholders katulad ng payment gateways, yung mga nag-deliver, okay, at saka pati yung ISP ninyo at iba pang facilitators. So sinasabi din sa artikulo na ito na syempre dahil sa COVID-19, nagkaroon ng increase sa online selling at online buying. Yun po ang sinasabi dito. At na-mention din sa artikulo na ito na sinasabi ng BIR na those involved who will register their businesses or update their registration status on or before July 31st, 2020 shall not be imposed with penalty for late registration. Okay. Sinasabi din dito na ini-encourage yung online sellers and those businesses that are done through electronic or digital means to voluntarily declare their past transactions. Okay. And syempre, yung mga past po ng mga transactions ninyo sa kung kayo po ay online sellers or online buyers, online sellers for that matter, mabibigyan ng tax yun, mapapatawan ng buwis if declared on or before July 31st. Such transaction shall not be imposed corresponding penalty. The BIR warned those na hindi sumusunod, so nagbigay sila ng babala sa mga hindi sumusunod sa registration or nag-update ng requirements at nag-fail na mag-declare ng past na due taxes shall be imposed with applicable penalties. Mahaharap sa kaparusahan at penalty na nakasaad sa ating batas. So, yung mga bagong rehistro ng mga business entities are also advised to comply. Ito yung mga dapat pang i-comply ng mga kakarehistro lang ng mga business entities at ang mga business owners. So anong sinasabi dito? Kinakailangan din nilang mag-comply sa pag-issue ng Registered Sales Invoice or OR, official receipt, sa kanilang bawat sale ng mga produkto or services sa kanilang mga kliyente, customers, or mga buyers.
kinakailangan din nilang mag-keep ng book of accounts and other accounting records of business transactions. Kinakailangan mag-withhold ng taxes as applicable, kinakailangan mag-file ng tax return, at kinakailangan syempre na magbayad ng tamang buwis sa tamang panahon o tamang oras. Interestingly, sinabi din earlier ng Department of Finance through its attached agency BIR said that it is now looking at how to impose taxes on digital activities such as online sales and streaming services. Ayan. Wow. This is very interesting, and para sa akin parang napakabagong parang field yung ganitong uri ng pagpataw ng buwis. At sinasabi din dito, interestingly, si Senator Amy Marcos said na yung pagtatax daw nga ng mga digital na mga transactions such as online selling sa kalagitnaan ng pandemya, para sa kanya parang wrong timing yata. At it says here, to use the idiom, it could nip several economic opportunities in the bud. Yun ang sinasabi niya. Ang announcement ng BIR came just days after nga na sinabi ng DTI. I remember a couple of days ago na bawal yung maglagay ng PM cent or PM for the prices. So for me, I find this very, very interesting na parang nag-link nga yung online selling sa announcement ng DTI days before. So ito po mga ka-youthy ang pinakabagong balita, at alam ko po na marami pong maapektuhan, marami po sa ating mga kababayan at mga kaibigan ko, mga online sellers. So anong inyong opinion dito mga ka-youthy? Sa paligid niyo ba tama lang na habulin ng ating gobyerno ang mga nag-earn na through online selling, yung mga online merchants natin? Dahil ako personally, I find this well, I do understand the logic of the law kasi technically po mga ka-youthy, and this is based on what I have learned in law school, na yung mga produkto, mga services talaga, kahit anong means pa dapat yan, it could be traditional or online, kinakailangan talaga pong mapatawan ng buwis yan dahil sa bawat na economic na activity, dapat po talaga may nabibigay na buwis sa gobyerno. At syempre, as alam naman natin na yun nga yung tinatawag na natin na concept ng lifeblood, na ang taxes natin, ang lifeblood ng ating gobyerno, nagbibigay ng budget, ng pondo sa lahat ng mga gustong gawin at plano ng gobyerno na services para pagbalik na naman sa mga tao. So yun po ang main issue po kung bakit meron pong batas na nagpapataw ng buwis sa iba't ibang uri ng business transactions. Pero yun nga, sabi nga I agree with what Senator Marcos said na parang napaka-bad timing naman yata ng pagpataw ng buwis sa ngayong panahon. At posible din na imbis na mag-encourage ito ng economic activity, so baka hindi na kasi nga dahil merong parang regulation na nangyari. Although, I honestly think na this is something na we should have expected na darating kasi nga katulad ng sinabi ko, sa batas talaga natin, lahat ng paraan ng pag-earn ng isang tao ay dapat covered or nasasaklaw sa ating tax code at dapat na patawan ng kaukulang buwis. So mga ka-U3, as always, before we end, let's go to the hashtag U3 question. So hopefully you can see it here. So sinasabi dito, hashtag U3 question, sang-ayon po ba kayo na dapat na magparehistro ang mga online sellers at magdeklara ng past transactions? So, dalawa po kasing hinihingi nga po ng BIR, ang magparehistro at ang magdeklara ng past na mga transactions. So, ano pong inyong comment dito mga ka-U3? So, comment lang po kayo mga ka-U3 sa lahat po ng mga supporters, ng mga viewers po ng ating channel. Maraming salamat po sa inyong panonood. Lahat po ng inyong komento ay binabasa po namin. Kaya we appreciate kung kayo po ay magkaroon ng magandang diskusyon at ano po ang inyong opinion, anong pros and cons, ano ang positive at negative sides ng ganitong batas. So, comment lang po kayo. Lahat po ng inyong pong mga opinion ay importante para sa amin. Kaya hanggang sa muli po, ako po si Sir JR ng Usap Usap University. Maraming salamat and see you in our next videos. Paalam po. Peace!